masasabi ko, sana dahil magkaulaki sa mga taong kuripot, sa mga taong maimo, dapat ibigay lahat ang pagkamo. Ang masasabi ko, ako ang barangay kupitan, COVID-19, dapat ang pagregalo sa mga aking partner kung kinupitan. God, Happy New Year. Pagkilo mo sa mga pag-harapan. Nakaroon pa ko sa entablado dyan ng Hindi man dyan ka. ang dami na bagay. Ang pagkatapos ng prosesyon, kita ng Singapore. Mga beauty queen! Nanan, there we go. Video okay singing contest. Ayaw nyo Yung mga magaling. Aside from that, Yung mga magaling ito sa kita namin. special na contest. Yung ano yun, SMTMPM. Ano ang gusto sabihin ng SMTMPM? Yung ano? Ano ang gusto sabihin? SMTMPM. Say po. Ang SMTMPM, yun yan ang pagkapot na score mo, tumbok mo, premium mo. Okay? Ngunya ka Christmas, pagkakaibukitan ng yang kaya. SMTMPM. Ngunya, kung makanta ka, bago ka kumanta, ito man score. Maganda ka ba ka? Halimbawa, maganda ka. Ikaw mo score. Ano yung score na yan yung i-improve? Kagawan! Bert! Ano? Sisi ang dinaraanan hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Pagkain ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. O, nakapili na ka mo dyan, i-ukay-ukay. Kaya, siguro, kung tawag pa kita ng halawin na buhay. Halawin ko pa! Ha? Tawag ba hindi magkakanido? Huwag ka lang magpakamatay. Bakit